at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Ilang VCM sa Baguio City pumalya. Insidente ng pananakit at pananakot sa Tubao, La Union iniimbestigahan. Ilang kandidato sure win na. Mga kandidato sa pagkaalkalde ng Baguio magkakasunod na bumoto. Ilang botante sa Baguio City hindi nakaboto. Mga kandidato sa Pangasinan hindi nakaligtas sa mahabang pila. Isang PWD kung pusong nakiisa sa halalan at ilang katutubo bumoto suot ang kanilang katutubong kasuotan. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag na Rabii Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at mainit na balita ngayong halalan. Pansamantalang naantala ang botohan sa ilang presinto sa Baguio City dahil sa pagpalya ng ilang vote counting machine. Magbabalita, Ren de Guzman. Halos walang galawan ng pila ng mga botante sa Pine City National High School na nagsilbing polling precinct ng mga taga City Camp proper. Ang kanila kasing VCM, umalya. Wala po sa mga limang pulis. Dalawa kanina, then after wala na. Sir, ano po ang sabi nila? Paano Kami daw? nakasikaso po with the technician. Naka-on call po sila ngayon. With this Ma'am, ano Kaya po ang mga ginagawa balota dun ng sa mga bumoboto natapos ng mag-vote? nakapila rin. Mga ano nila? Balota Andun po nila? nakapila pa rin po doon. Okay. So, hindi namin ginagalaw. Oo. Protected naman siya. Okay. Pero natapos ng mag-vote, yung mga ano nila? Balota Andun po nila? nakapila pa rin po doon. Okay. So, hindi namin ginagalaw. Oo. Protected naman siya. Okay. Pero andito pa sila para kunin yung resibo or umalis na po? Umalis na po yung iba. Alright. Since magpa-pluck kasi kung hindi namin gagawin yun. Pagsapit ng alas 9, gumana ito kaya't ang mga botante na ang nagpasok sa kanilang mga balota sa mga VCM. Si Monica, bumalik pa para siya mismo ang magpasok ng kanyang balota. Oo, kasi gusto ko ako mismo magsusubo doon sa ano, para makita ko kagad yung result. Kasi mahirap na naghihintay mo, hindi mo alam kung kailan maayos yung machine. Kaya lang makalipas ang 2 balota, umalya na naman ito kaya't nagdulot na ng pangamba sa ilang mga botante. Huwag yung iwan sa bago na basta kasi kailangan natin ipon. Ibababa mo? Hindi. Maya, tanto ako niti... Ako niti... Daya-dayan. Siyempre, nagsabing karog data masin. Siyempre, dapat mabilang data bago isang
Isang VCM din sa Lukban Elementary School Polling Center ang pumalya kaninang umaga. Ayon kay Miquer, technical support staff ng DESO, hindi mabasa ng mabuti ng scanner ang mga balota. May possibility po na may ink po ng pentel pen na natuyo po sa scanner. So, pagkarating na po ng ibang balot, hindi na po nila mababasa. Sinubukan nilang i-troubleshoot ang VCM pero hindi pa rin ito gumana. Ayon sa COMELEC, pinalitan na ito bandang hapon. Nagpa-follow up kasi na-contact na yata ng command center yan through the DESO at wala na rin namang kumukulit sa amin kasi may bakante kaming VCM na pwedeng ibiyahe. Pinalitan namin yung dalawang beses yan sa Lukban eh. May mangilan-ngilan pang VCM ang pumalya pero agad ding naayos ng mga technical support team na nakatoka sa mga polling center. Sa kabuuan, 3 VCM lang daw ang pinalitan sa buong Baguio. Hindi pa nila matiyak kung saang polling precincts ang dalawang pinalitan dahil COMELEC Election Monitoring Action Center umano ang nagpapalit sa mga ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inireklamo ng ilang poll watcher ang hindi pagpapakain ng balota ng ilang bumoto sa emergency accessible polling place. Nagpaliwanag naman dito ang COMELEC. Magbabalita, Charles Limon. Poll watcher si Aling Leonor sa emergency accessible polling place sa Rojas Elementary School. Pero sa kanyang pagmamasid, napansin niyang walang VCM para sa mga balota. May mga senior dito na sabihin nila magbubuto sila pero hindi pa ipapasok yung balota hanggang alas 5 nila ipapasok kasi wala pa yung machine. Pwede ba yun? Anya, dapat ang botante ang magpasok ng balota sa makina. Kaya ang mga balotang tapos ng bilugan, nakatenga. Ayon sa COMELEC Baguio, ito ang patakaran sa ilalim ng AYAP. Yung mga nakasubok ng AYAPs noon, alam naman nila na may waiver silang sinainan na they will not feed their ballots in the BCM. May waiver yan. And attached to the waiver is an authorization na ino-authorize nila yung AYAP support staff na sila ang mag-feed. Ang AYAP o Emergency Accessible Polling Place ay espesyal na lugar para sa mga botanteng buntis, senior citizen at mga PWDs na hindi na kayang makapunta sa mga presinto nila. Wala ding assigned na VCM kasi sa mga AYAPs. Pero ayon sa COMELEC, option lang naman ito para sa mga botante. Kaya ng AYAPs, kung kaya naman ng mga senior citizens, pregnant at mga PWD na pupunta sa presinto, why not? So that they can personally feed their ballots. Option lang naman nila yung AYAPs. Kaya yun ang effect ng mag-a-avail ng AYAPs, talagang may waiver ka and authorization. Wala talagang machine sa AYAP sa tent na yun, yung makeshift tent. Tiniyak naman ng staff ng AYAPs ang seguridad sa mga nasabing balota. Pero sa isang presinto sa Lukban Elementary School, pumalya ang vote counting machine. Kaya naman, pinamili ng mga electoral boards kung babalik na lang bandang alas 5 ang mga botante para personal na i-feed ang mga balota o kaya ipahintulutan nila ng mga electoral boards ang magpasok ng mga balota sa VCM. Ayon sa COMELEC, pwede itong gawin kapag pumalya ang makina. May option po yung voter na kung gusto niya, boboto na siya. Na hindi siya ang mag-feed sa balota niya sa BCM dahil wala nga, pumapalya nga. O option niya, hintayin na may BCM at yun, siya ang mag-feed. Pwede din ang paghiram sa mga VCM sa ibang presinto kung saan kailangan lang tanggalin ang SD card sa sirang VCM at ilalagay ito sa bagong VCM para mabilang ang boto. Tiwala naman ang COMELEC dito dahil nakabantay naman ang mga poll watchers kasama na din ang mga electoral boards. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. Samantala, inimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente ng pananakit at pananakot sa Tubao, La Union. Kasabay nito ay ang paniniyak ng kapayapaan at kaayusan sa halalan ng buong lalawigan. Ang mga detalye sa report ni Randy Guzman. Habang payapang natutulog ang mga botante ng Barangay San Jose, Cabala Union kagabi, gising na gising pa rin si Juni at Rudy, mga tanod volunteers na nagbabantay sa polling precinct ng barangay.
Dumating yung Pecos, may pang-araw at sa panggabi, ma'am. Rotation kami, ma'am. Bantayan namin yung Samahan namin yung mga pulis. kasama mo yung mga pulis para may kasama dito na magbabantay. Ganito rin ang sitwasyon sa lahat ng polling precinct sa buong probinsya. Kasama nila ang iba pang volunteers, PNP at mga quick reaction team. So yung mga police natin na nandun po sa mga polling centers, magbabantay po sila mula 6 a.m. hanggang 7. At sasamahan din nila yung ating BCN pabalik sa munisipyo. And hindi po sila aalis doon hanggat hindi matatapos yung kompleto na election. So magbabantay din sila kasi nakadeploy po sila doon. Sila yung magsisafety augmentation force para bantayan yung kaayusan ng bawat munisipyo. May mga nakatoka rin para mag-ikot dahil na rin sa ipinapatupad na gun ban. Maging ang mga checkpoints patuloy pa rin inabantayan. Kaugnay dito, isang insidente naman ng pananakit at panunutok ng baril ang naganap sa barangay Linaper, Tubao, La Union kagabi. Basta na lang kami pinagsisipa ng baril. Pardi ko ang tinutok ng si Palto dito yung Santo da Ginosong dito. Hindi, kinugta-kugtaran. Kakanda sila ng regular duties nila, bilang nagpapatrol, ganun, at saka naka-station sila doon sa entrance ng barangay Linapo, going barangay Linapo. And then biglang may lumabas daw ng mga tatlong lalaki sa tatlong sasakyan. Ay pumarada tapos lumabas. Tapos parang pinulong daw sila. And then allegedly sinaktan sila. Parang diniptiban, pinadyakan. Yung report ng mga tanong natin. Umaasa ang mga biktima na mabigyang hustisya ang ginawa sa kanila ng mga hindi pa nakikilalang suspect. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Habang ang ilan ay panay ang dasal para manalo, nasa 32 kandidato naman sa pagkaalkalde sa Ilocania ang sigurado na ang panalo. Kasama sa mahabang listahan ang kandidato ng Pugo La Union. Pagbabalita, Charles Limon. Maagang pumunta ang pamilya Martin sa Pugo Central National High School upang bumoto. Pagdating sa paaralan, hinanap na nila ang kanilang mga pangalan at kanilang kinabibilangang voting percent. Sunod nito ay matyagang pumila. Kasama dito si Kurt Martin. Si Kurt Martin ay anak ng kasalukuyang mayor-alkalde na si Priscilla Martin. Wala siyang kalaban sa nasabing posisyon. Pero matyaga pa rin nangampanya noon sa Barabarangay kasama ang Team Pugo. Hangad ni Kurt na may pagpatuloy ang mga sinimulan ng kanyang nanay para sa patuloy na pag-unlad ng Pugo La Union. Sa buong Ilocos Region, 32 kandidato sa pagkaalkalde ang walang kalaban. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa Pangasinan, maging ang mga tumatakbo sa mataas na posisyon ay hindi nakaligtas sa mahabang pila. Sa kabila naman ng kapansanan, inspiradong bumoto pa rin ang ilan sa ating mga kababayan. Narito ang report. Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, nagtungo sa kanyang voting precinct sa Binalonan, Pangasinan si Mang Romualdo. Putol ang kanyang binti dahil sa diabetes. Sa kabila nito, inspiradong bumoto sa tulong ng kanyang anak na si Ronnie. Makalipas ang halos 20 minuto, natapos siyang bumoto. Sayang yung boto ko, ngayon lang ako hari. Isang araw lang. Hindi ako. Napapailing naman si Gaspar dahil nagkaaberya ang kanyang pagboto. Ito na po yung balota ko, tapos nandun na gumagawa na yung resibo yung machine, naubos po yung laman. Pero yung presidente ko, nakuha niya, pero yung iba hindi na niya nakuha. Pinakita sa akin yung pinaka-resibo, lista ng mga binoto ko. Talagang wala nang laman dahil ubos na nga yung pinaka-resibo niya. Hindi naman nakaligtas sa mahabang pila ang kandidato sa pagkagobernador ng Pangasinan na si Congressman Monmon Gico III.
kaya matyagang nakipila at nag-antay kasama ang kanyang may bahay. Pero makalipas ang halos 2 oras, nakaboto rin. Mixed feelings. I'm happy and contented that natapos natin yung campaign. Naging generally peaceful ang ating pangampanya. And I think na parating natin ng maayos yung mensahe. At Giit ni Gico, ginawa niya ang lahat para maibahagi sa mga Pangasinense ang plataporma kaya't ipapasa Diyos na lang daw niya kung ano ang magiging resulta ng halalan. ginawa na po natin ang, sa tingin ko, ang dapat nating gawin. No? So the decision is in the people, and if it's the will of God, I leave it up to Him. Bandang alas 8:30 naman ng umaga kanina, kasama ang kanyang may bahay, bumoto si re-electionist Governor Amado Espino III sa Bautista Central School. Aktibo at buong pusong nakiisa ang isang person with disability sa Baguio City sa halalan 2022. Mabagal na pag-usad sa mga polling precincts, perwisyo sa mga botante. Magbabalita, Ren de Guzman. Ika-ika man maglakad, pinilit pa rin ng PWD na si Arsenio Bautista na makapunta sa Dominican Elementary School para makaboto. May kapansanan man ay hindi sagapal sa aming pagka-Pilipino. We still vote dahil ang Pilipino may puso. Kasama ng mga senior citizens, nabigyang prioridad si Arsenio para maunang makaboto. Yung ano dito is naka-join sila sa mga regular, pero once we know that they are seniors, meron po silang special seats din sa lahat ng mga priorities. Meron din po kaming e-apps room kung talagang hindi nila kaya doon sa precinct nila na nakatalaga. Samantala, kapansin-pansin naman ang mahabang pila ng mga botante. Nagkaroon kasi ng clustering sa mga polling precincts. Ibig sabihin, ang ilang grupo ng mga polling precinct ay pinag-isa sa iisang silid. Per cluster ay may nakapaloob pang mga precincts. So yung halimbawa yung cluster 69 namin may apat yun na precincts, yung 70 apat and yung 71 may around apat din yata, mga ganun. Hindi ko rin maintindihan kung anong cluster kasi kaya sabi kong Naging malaking perwisyo ito sa mga botante. Kasi sobrang init sa pila namin, tapos mabagal naman yung pila. Isang oras na namin yata doon nakapila, parang 10 pieces, 10 person pa lang nabawas. Kaya parang iba na yung pakiramdam ko, sabi ko, uwi muna kami. Paliwanag naman ng mga electoral boards, napanatili lamang nila ang social distancing kaya't naging ganoon kahaba ang pila at natagalan ang pagpapapasok ng mga botante sa mga presinto. Ipinagpapasalamat na lamang nilang walang pumalyang VCM na maaaring maging sanhi ng mas pinatagal na pagboto. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, ilang botante sa Baguio City hindi nakaboto. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon
depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nagkalituhan naman ang ilang botante sa Baguio City dahil wala ang kanilang pangalan sa mga presinto. May paliwanag naman ang COMELEC. Magbabalita, Charles Limon. Computer din yun. Dahil kumukuha kasi ako ng ID voters, nilagay na sa voters. Ma'am, ano pong ito? Tila tagpo sa palengke ang kaganapan sa COMELEC. Dinumog kasi ito kanina ng mga botanteng hindi makita ang kanilang pangalan sa mga presinto. Isa na rito si Mang Pablo. Maagang gumising para bumoto sa presinto nito sa barangay Irisan. Pero alauna na ng tanghali, hindi pa rin siya nakakaboto. Eleksyon. Kaya ngayon nang nangyayari, kaya tinignan ko rin sa record. Tanda ako pa yung present ko Alas 4 pa nga ako nagising, punta na ako sa eskwelahan. Tapos pagdating ko, wala pang katao-tao. Tapos hanggang ngayon, sumakay na naman ako punta dito Baguio, punta na ako dito COMELEC. Dahil para follow up ko yung ID ko, eleksyon para makabotos ako. Kaya naman, minabuti niyang tanungin ang COMELEC. Ayon naman sa COMELEC, nailipat ang pangalan niya sa Posordio. Yes, sir. Saan po yung probinsya niyo po? Baka nandun po kayo yung pangalan niyo, sir. Doon sa Posorobio. Baka doon, sir. Kasi noong 2019 pa po yung na-update yung record niyo sa Baguio, sir. Bali, 2019 po na yung pangalan niyo dito. Straight akong botos. Sir? Nag-straight ako tuwing election, nagbobotos naman ako parati. Nagbobotos po kayo, sir, pero hindi po yun yung rason kung bakit na-deactivate po yung pangalan nyo. Bali, yung rason po is nagpa-transfer po kayo sa iba. Ay, nag-transfer. Yes po, sir. Kaya walang na-record dito. Opo. Ayon kay Pablo, posibleng naiba ang presinto nito dahil sa national ID. Kaya naman, titignan pa niya kung papaano boboto. Ganito din ang nangyari kay Aling Emily. Anya, inabisuhan siya ng mga poll watchers na i-verify ang kanyang pangalan sa COMELEC. Sabi kanina nga wala daw yung hindi ako nakabot nung alam ko yung national lang ang hindi pero yung local lang alam ko pero sabi wala daw. Kaya naman, babawi na lang siya sa barangay local elections sa Disyembre. Ayon sa COMELEC, karaniwan na ang ganitong sitwasyon sa kalagitnaan ng halalan. Voters na hindi nag-update ng mga voting registration records nila, pumunta na lang sila po sa mga precinct nila ng the day of the election without knowing na deactivate pala sila because as a rule,
will deactivate voters who did not vote for 2 consecutive elections. Kung hindi ka bumoto ng 2018 barangay elections, then sinundan mo pa na hindi bumoto ng 2019 national and local elections, ma-deactivate po talaga yung pangalan niya. Pero ayon sa COMELEC, pwede pa rin payagang bumoto ang mga botanteng walang pangalan sa mga presinto pero nasa database ng COMELEC na bumoto sila sa huling 2 halalan. Iba po naman, may mga pangalan talaga na wala sa precinct certified voters list at sa NCBL pero sa database namin meron. So we have to write the EB to let the person vote. Para maiwasan ang kalituhan sa presinto, ayon ng COMELEC, gamitin ang precinct finder ng COMELEC para malaman kaagad kung saan boboto. Inaalam pa ang kabuang bilang ng mga deactivated na botante sa Baguio City. Ay, di ba? Sino ba? Di ba yung ganun makrustaka? Naka-active naman, sir. Nandito yung kanya. Kailangan lang daw kasi yung pan. Punta ako dito sa COMELEC, sir. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, halos sunod-sunod na bumoto kanina ang mga kandidato sa pagkalkalde ng Baguio City. Magbabalita, Charles Limon. Bandang alas 7 ng umaga, maagang nagtungo sa Don Mariano Marcos Elementary School si mayoral candidate na si Attorney Mauricio Domogan. Dito kasi ang kanyang presinto. Sa kanyang Facebook post, hinikayat niya ang lahat na bumoto ngayong halalan at pinasalamatan ang mga guro at mga volunteers ngayong halalan. Sumunod namang bumoto sa Manuel Rojas Elementary School si mayoral candidate Benjamin Magalong. Kasama nitong nagtungo sa presinto ang may bahay nitong si Arlene Magalong. Dumaan ito sa Senior Citizens Lane ng presinto para bumoto. Sa presinto naman ng Padre Zamora bumoto ngayong araw si mayoral candidate na si Attorney Edison Bilog. Anya, 2 oras na pumila si Bilog bago ito makaboto. Pumila at bumoto din bandang alas 7 ng umaga si congressional candidate ng lungsod ng Baguio na si Mark Go sa presinto nito sa Baguio City Central School. Sa Facebook post nito, hinikayat niya na bumoto ang mga botante upang marinig ang mga boses ng mga ito sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ilang katutubo bumoto suot ang kanilang katutubong kasuotan. Ang kwento susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Agaw pansin po ang ilang mga botanteng bumoto suot ang mga katutubong kasuotan ng mga Cordilleran. Ang kwento hatid ni Ren de Guzman. Buong pagmamalaking bumoto kaninang umaga si Igor at ang kanyang babaeng kapatid. Suot kasi nilang bumoto ang katutubong kasuotan ng mga Cordilleran. My dad has been doing this for a long time na. More than my age actually na ginagawa na niya to. Kwento niya mula nung unang bumoto si Igor noong siya'y 18 taong gulang pa lang. Itinuloy na niya ang tradisyon. Ginagawa namin itong bumoboto ng naka-traditional costume namin dahil it speaks out for us. Gaya ng magkapatid, pinagkaguluhan naman si re-electionist Councilor Vladimir Cayabas sa Lukban Elementary School, Poling Precinct. Nagsa siya para makipag-selfie. Ito na ang ikapitong eleksyon na nakasuot ng bahag si Councilor Cayabas. Since 2010 ito na ginagawa natin, this is one way also of showing that IPs, particularly here in the Cordillera, are actively participating sa local or national elections because that's part of our also obligation as citizens of our country. Bawat halalan, iba't ibang kasuotan mula sa iba't ibang lugar sa Cordillera ang kanyang sinusuot. Para raw sa kanya, ang simpleng pagsusuot nito ay isang paraan para maipagmalaki ang kanyang pagiging Cordilleran. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.